Okay mga ka-troubleshoot, meron tayo ditong gagawin. MIUI 125 MIUI S. Yan. Ngayon, tumirik tong motor niya, ayaw mandar. Step by step natin checkin. Unahin natin yung kuryente. Check mo nga muna boss yung kuryente kung meron. Check mo ang kuryente ng high tension wire. Lapit-lapit mo. Sobrang layo eh. Up. Okay, may kuryente. Check mo yung spark plug. Sunog lin sa gas. Ayan mga ka-troubleshoot to. Ayan, kinalas namin yung spark plug. Okay naman. Check mo nga kung may kuryente to. Tapos, kapitan natin itong kuha ko. Step by step muna tayo sa pag-check ha. Hindi kagad tayo palit si spark plug, palit si ganito, palit ganito. Hindi. Step by step. Kailangan klarado yung mga gagawin. Okay, check nga kung may kuryente. Tubong pero sa kitang pa. Okay, oh. Okay. Okay. So, merong kuryente sa high tension wire, spark plug. Ngayon, ang susunod natin checkin is yung gasolina. Yan. Dito tayo sa injector. Bali nakalas na namin ito eh. Kasi for checking nga eh. Check natin yung injector kung nagsusupply ba siya ng gas. Okay, start. Okay. So okay, nagsusupply siya ng gas. So ang problema na lang na ito is yung compression. Kasi nung kinik namin, sobrang lambot ng kicker. Walang kapit, kumbaga malambot, walang compression ang tawag din eh. Loose compression. Umandar man to, wala na ring hatak to. Ngayon, ang hatol namin din is stop overhaul. Makikita kung baka barbula or piston ang nagka-problema. So, sigurado nito pag nabuksan yung makina. Check mo natin. Getak pa mong daliri. Testing. Yan. Dapat pag dinaliri mo yung butas ng spark plug, tinakpan mo. Dapat yan, pusngat. Malakas ang pusngat. Di yan, wala reaction. Pero kapit, doon naman tayo sa kick. Ayan, mas spark plug yan, kakabit. Pakita mo muna bago padyakan. Paano yan? Hindi kung sakali, top yan. Ayun, dito tayo. Ayan mga boss. Go. Pero mga ka-troubleshoot, may spark plug yan, ge. Sige nga boss, kick mo nga. Dito ka, sige. Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, sobrang lambot ng kicker. Walang kakapit-kapit. So means, wala. Top overall talaga yan. So ayan mga ka-troubleshoot. Ayan, nakalas na namin yung cylinder head nya. So, ito yung cylinder head. Ayan. Check natin yung mga barbula kung may singaw ba o wala. Sige boss. Pakita mo natin yung kanyang bearing. Ayan. Yung yan. Ayan. Play. Kapag ganyan maluwag ang clearance, ibig sabihin hindi tukod yan ha. Ayan. Maluwag ang play niya. So ito, i-leak test natin. Magmula sa intake. Wala. Wala. Okay. Intake, okay. Exhaust valve. O yan. So ayan mga boss, kung mapapansin nyo, lumabas lang yung gasolina na sinalin dito sa may tambutso. Exhaust manifold. Yan. Ibig sabihin yan, singaw. Loose compression. So yan yung dahilan kung bakit hard starting siya or ayaw nang umandar. Ayan. So ngayon, mga ka-troubleshooting, yan, bale ito, is kakalasin itong mga barbula. Titignan kung kaya bang hasintahin or hasain or kailangan palitan. So ayan lang naging problema niya, singaw ang barbula. Ayan o. Anong dahilan yan ba't sumingaw? Yan.
Okay, boss, kalasin mo muna. Titignan Tuloy-tuloy natin ano. kung anong dahilan, kung bakit sumingaw. Then, kang mahiya. Dahil sa zero nag-umpisa. Game. Ano? Okay. Yan. Angat. Ano? Ano problema? Ikutin mo. Carbon deposit, no? So, carbon deposit lang ang nagpasingaw sa kanya. Ayan, nakita eh. Oh, nice. So, ayan. Sa mga magtatanong kung bakit sumingaw, paano sumingaw, ayan. Sumingaw siya gawa ng carbon deposit. Yung tinatawag na carbon deposit, yan yung dumi. Ayan o. Yan. Yung carbon deposit na tinatawag is, wait lang, kuha tayo ng pangkutkot. Ayan. Yan, ang carbon deposit is ito. Ayan. Yan yung mga, yan o. Yan. Bakit nagkakaganyan? Bakit nagkakaroon ng ganito? Ito yung hinihigop ng intake. Ito ang intake. Ito po ang intake. Yung hinihigop niyan, galing airbox. Papuntang airbox, dumaan dito sa servo, sa throttle body. Ngayon, pag dumaan siya dito, papasok niya na dito sa intake. Yan. Yung nahigop na madumi, dito na iipon yan. Yan yung tinatawag na carbon deposit, na siyang bumabara sa mga barbula katagalan. Hindi naman agad-agad, matagal naman. So bakit pumapasok yung dumi dito? Kasi gawa ng air filter. Yung air filter kailangan niya pinapalitan. Pero pwede namang linisin. Pero the best yan, palit talaga. Nakalagay nga sa airbox, do not clean air filter, replace it. Okay? Tayo lang mga Pinoy ang linis, pwede pa. O yun. So yan yung nagiging resulta. Carbon deposit ang dahilan kaya naging singaw, ha. Ayan. Tatry namin itong hasain yung barbula niya. Tatry namin hasain yung barbula niya kung makakaigi pa. Dahil hindi naman siya baluktot, nabarahan lang talaga. So yun lang, ito lang yung basic na ano, hard starting, may nang umatak at ngito ayaw nang mandar. Ayan. Hindi naman siya naubusan ng langis. MIUI 125, ano. Yan yung pinaka basic lang. Step by step yung ating pag-check. Nagsimula tayo sa kuryente. Kuryente kasama doon ang spark plug, high tension wire at battery. Sumunod yung gasolina. Tinesting natin yung injector. Ito. Kita nyo naman kanina, nag-i-spray siya ng gasolina. Ibig sabihin okay. So ang pinakahuli is yung compression. Ang compression nandito sa loob. Ayan. Huli. Gumamit tayo ng 3 basic step. Step by step. Ha? Huwag tayo basta-basta palit spark plug agad. Palit agad ng ganito. Palit agad. Hindi. Step by step. Ha? Okay. So ayan mga ka-troubleshoot. Okay na, natapos na nating hasain yung kanyang mga barbula. Ayan. Ngayon for checking tayo kung may leak pa ba o wala na. Ito. Okay. Okay, salin boss. Okay, inuna natin intake. Yung intake wala naman talagang leak, pero hinasa na rin yan. Patang pala. Ano naman ba? Hindi kita. Oh, okay na. Puno. Yan yan, natatabon doon sa gilikod. Okay, wala. Clear. Okay naman yan. Yun yung intake. Okay, dun tayo sa exhaust valve. Yung exhaust valve, yun yung kaninang malakas yung tagas. So, check ulit natin. Oh, nakita eh.
Okay, pulo. Okay. Ayan, boss. Okay. So ayun, kita nyo naman ang pagbabago. Ngayon, wala nang katagas-tagas. Sure ball to. Sure ball kaya yan, boss? Sure ball yan. Okay. So mga ka-troubleshoot, sure ball daw. Sabi natin chip. Mechanic, okay. So bubuhin na namin to para mapandar at medyo late na rin kasi. At medyo madilim ang panahon. Alright. Pabenting MIUI na to. Oh, yun. So mga issue, yan ang mga laging nagagawa ng aming mga mekaniko dito, yan. Dikit eh. Okay na. Wala naman yun. So ito na mga troubleshoot, natapos na natin linisin or ayusin itong cylinder head niya. Ngayon, for assemble, ayan na, chinecheck na lang yung mga wiring sockets, tapos tsaka ikakabit yung battery. Chinecheck muna ako nakakabit na ba lahat. Wala yung negative. Yan. Hindi, sabi naman Yan talaga na. dun OEE. May kasama ko. Huwag naman utay. So sinabi mo. Okay. Yung negative. Talaga to? Pagka ganito mga sistema, mga ka-troubleshooting, ito, hindi na ito, kumbaga sabihin natin, hindi na kinakabahan dito ang ating chip mechanic. Basic na lang sa kanya to. Kaya ngayon, yan, masusubukan. Ayan ha. One click daw. Sige, titingnan natin. Yan. Nakahawak ka na ng kwenta sa account. Yan. Bibigyan mo na sa akin. Tambutso, meron na. Meron na, kakakabit namin. Pulser man para sa itling stock yun. Abo ko. Oop. Isang pulser rin yung nakakat ng rente. Ah, Siguro. Ewan ko. tama, naiihi ako ah. Yan. So ayan, kinakabit na po yung battery. Yan. Tapos mo na oh. Okay, tapos na. So bali hindi pa ngayon nakakabit yung mga cable niyan. Ayan. I-start muna natin. Tetestingin kung aandar. Loko ng battery ka. Oh, so, op. Ayan lang. So ayan mga ka-troubleshoot. Oh ayan, kita nyo naman. One click nga. Maingay. Ito lang yung maingay dyan ha. Ayan. Breather. Wala pang hose. Okay yan. Ngayon, pinainit-init lang natin. Titignan natin kung may mga magiging problema ba. Pero mahigpit naman lahat yan. Okay. Ano bang nasitsit? Ay, yung servo. Okay, yung throttle body. Okay, tahimik no. Okay na. Yan. So, ready. So, okay na mga... Nahina pa yung battery. Ito mga ka-troubleshoot. Ayan, nakitang-kita nyo naman. Kanina, ayaw umandar. Kahit sipain na sipain, ayaw talaga. So, ganun lang. Mag-check ng ano, ng starting system ng MIUI 125. Kahit ano mga motor ganyan. Check muna yung 3 basic step. May pala. Okay, buhay na yan. At ang may-ari ay talagang ano na yan, ginabi na. Nilinis na rin pati. Anong oras na ba? Pati throttle body sinabay na. Parang CYE din. Okay, alas 5 na pala. Okay, so ganun lang. Pagka-troubleshooting, step by step. Alam niyo naman ha, laging ganun tayo, step by step. Pag hindi pa rin nahuli, ulitin nyo lang, step by step. So yun lang, maraming salamat, let's go.